Hello fellow grower, magandang araw po. Ito yung aking puno ng malunggay na nakatanim dito sa container. Na-vlog ko na ito dati. Ang problema ko dito, masyadong tumataas pag tumubo, so ito pinutulan ko na dito. Pinagpuputol ko na rin. Ang nangyayari kasi pag malakas ang hangin, bumabagyo halimbawa, ay sumasayaw siyang ganon. Minsan ay natutumba pa itong kanyang malaking timba. So ang gagawin ko ngayon ay puputulan ko siya para maging maiksi na lang. So gamit itong lagari, so ganito na lang siya kataas ngayon. At dito, buhay pa rin ito. Maaasahan ko ito na maglalabas ng mga bago niyang suloy. So para pagka lumago siya, hindi na gaanong kataas, mas madali ko na siyang mapuprune. At ito naman ay itatanim ko. Pauugatan ko sa container din. So tuloy natin. Ita-transfer ko itong cuttings na to, malaking cuttings ng ating moringa, dito sa timbang ito. This is approximately 16 liters in capacity. So meron na tayong lupa dyan, at ang gagawin natin ay lalagyan ko siya ng paupo. So this is complete fertilizer, triple 14. So lalagay ko lang na ganyan sa ilalim. Dagan pa natin approximately 2 kutsara. And then tabunan natin ang lupa. Cover ko siya ng mga approximately 2 inches of soil. Para pagka nag-ugat na itong ating cuttings ay meron na kagad nutrient doon, meron ng fertilizer na pwede siyang pakinabangan. Although itong aking lupa, meron na rin naman siyang kahalong compost, pero at the same time maganda pa rin yung mas malakas yung fertilizer para buhay agad yung halaman, malusog. Okay. And then lagyan lang natin siyang ganyan. So approximately around 9 to 10 inches na yung dami ng lupa from the bottom of this container. Yung lupa ko dito ay moist na siya. So hindi ko na kaya babasahin itong lupa, hindi ko na siya didiligan kasi itong malunggay ay meron siyang tubig sa kanyang katawan. So pag masyadong basa yung lupa ay mauunahan ng pagkabulok itong ating sanga ng malunggay. So okay na yung moist lang yung lupa, hindi kailangang basang-basa. So ang gagawin ko lang dito ay ilalagay ko siya doon sa lugar na hindi siya naarawan ng mga 2 weeks. Okay? At hindi rin siya papaulanan para hindi mababad sa tubig itong kanyang katawan. After 2 weeks, pwede ka na makakita ng mga bagong growth sa kanya.
Itong kanyang mga dahon, kailangan natin tanggalin yan para mag-focus itong ating pinapaugatan sa pagpapaugat. So, tanggalin lang natin itong mga to. Hindi natin siya dapat galawin habang hinihintay natin na magkaugat. So, dapat nakapirme lang siya sa isang lugar. Hindi siya nababangga-bangga para hindi maunsyami o maantala yung kanyang pagpapaugat. Hindi magtatagal yan ay magkakaroon na rin ng mga bagong suloy. Kagaya nitong isang ito na itinanim ko na dati. Na-vlog ko na ito, ipinakita ko na kung paano magpaugat at na-transfer na rin dito sa container at eto siya ngayon, may mga bago na siyang sibol. So 2 months ago yata nang ma-vlog ko itong isang cuttings na to. Okay, so ganyan lang po kasimple kung paano tayo magpaugat ng ating malunggay. At yun namang pinutulan ko doon, yun ay pag sumibol siya, hindi na siya mataas, mas bababa na, mas madali ko na siyang makuhanan ng mga sanga ng mga dahon. At hindi na rin magiging problema pagka bumabagyo. Okay, so hanggang dito na lamang. Maraming salamat sa panonood at magkita-kita po tayo sa susunod pang mga video. Pati na rin sa mga dati pa mga video ni Late Grower. Bye-bye!